Ayan guys, Ecomoto here. Naparinig ko sa inyo yung bago nating mid pipe. Nagpagawa tayo ng custom na stainless steel na mid pipe. So ito. Ayaw na pumayag yung anak ko dahil mga accessories lang din, pero wala kang mabibili ngayon. Makabibili mo dyan, puro rin. ha? Oo din. Maluwag pa talaga ito, Saan? yung kakambyo. Oo, normal yan kasi may play yan. Hindi pwede masikip yan. Madali masira yan. Nandito tayo ngayon sa Euro Corsa dito sa may Kalayaan Avenue. Kasalukuyan tayong nagpapagawa ng 390 Duke natin, no? Decat. So, tinanggal natin to. Napakabigat. Yan. Nandito yan. Nakabit dyan. Papunta sa header, no? So, itong dalawang to, mabibigat yan na pyesa, no? Kuya Tata ng Euro Corsa. Yan. Hi ka naman, boy! Napakagaling, napakahusay. Patapos na yung ating full custom stainless mid pipe. Yan. So, actually kanina pa kami dito. Nag-start kami ng alas 10. Tapos, ngayon ang status is naka-pre-weld. Finifit niya yung mga bracket at saka syempre yung hubog ng mga elbows, no, para maganda rin yung tignan. Ano na niya, wini-weld na niya ng todo, ihihinang para malinis yung gawa. Full stainless to, guys, no? Ayan, balutin muna natin yung catalytic, no, stock, para itatago ko sa bahay, para in case na I don't know. Tatago ko lang. Yan. Thank you. Ay, shoutout nga pala, Chef. Anong pangalan mo, kuya? Chef Romer. Mabait sila dito, guys, sa Euro Corsa. Highly recommended. Kahit di pa tapos yung gawa, ang sa akin naman yung serbisyo tsaka yung pakikisama ng mga tao, no? So, sobrang saya ko dito ako nagpagawa. Siya nga pala guys, yung muffler natin, yung pipe natin is yung stock pa rin. Pero di ba pina-debaffle natin, wala na siyang silencer. So stock pa rin. Wala lang silencer, no? Stock. Tapos yung custom stainless natin na mid pipe. So excited na ako marinig mamaya-maya. So ayan guys, ito yung first polish. Ayan, mukhang hindi pa siya ganung kapulido ngayon, pero may second polishing pa. Tapos may third pa, yung mas fine. So mamaya isang buo na yan. Thank you, Tata. Ayan na, guys. Oh. Ha? Ayan o. Ganda. Close up natin. Ayan. Oh. Wala na mga link. Parang isang buo na. Kabit na natin. Sound check na naman. Sound video. Okay, sound check tayo guys, maya-maya. Woohoo! Kinakabit na guys. Mas maingay pa ako sa tambucho ko. Excited lang, excited. Tayo sa kabila.
Oh, ha? Oh, yes! Excited na rin si Tata. De, guys, hindi biro. Hindi kasi biro, guys, maggawa ng customized na pipe. From cutting to fitting. Siyempre, kailangan tama yung pwesto ng mga links, no? From the header papunta dun sa sa pipe, sa main pipe, no? Pati yung paghinang, masakit siya sa kamay. It's a labor of love talaga. So ako, tulad kong mga customer na nandito sa Euro Corsa, wag niyong kalimutan na si Tata ang gumawa. Meron ka ba bang ibang kasama dito, Ta? Ikaw lang? O, siya lang daw. So, yeah, isa sa mga option. Kayo pa rin naman ang masusunod eh. Pero dito, I highly recommend Euro Corsa, no? Kaya mo naman kahit anong pipe, di ba? Oo, sir. Kahit po inline 4, kaya mo, no? Oo, kaya. Harley. Kahit mga Harley daw. So yun guys, I highly recommend Euro Corsa. Hanapin nyo lang si Tata. Yan, kinakabit na yung ating bagong custom mid pipe for our 390 Duke. So ito na, susunod na ito, sound check. Taro mo nga, sir. Yan lang sa may kanto. Makikita mo agad. Dalawa yan eh. Meron isa dito. Pero marami siya. Pero sa kanto nga sila. And guys, again, stock yung pipe natin. Wala lang silencer, no? Pero tinanggal natin yung catalytic. Decat. Naka-decat na tayo. Basically, yun yung ating project for today. Dito sa Euro Corsa. So, ayan. Ta, ikaw mag-start, ha? Nakakabit lang ulit yung battery para walang ground kasi sa welding, no? Ganun pala yun. Diyan yung susi, ha? Double check lang muna natin lahat ng ikakabit, no? Para safe tayo. Kasi excited na lahat dito eh. Ayan guys, so ito yung header, no? So, ito yung kanyang mid-pipe custom by Euro Corsa. Ayan. Ayan. I'm so happy guys. Sobrang saya ko. Lalo na yung mamaya maririnig niyo yung tunog. Okay, let's go. Whoa.
guys, so kung nagustuhan nyo yung bago nating pipe, no, comment down below. Kung meron man kayong hindi nagustuhan, I might consider. Let's see kung ano yung susunod nating gagawin, no. Again, this is Ecomoto. Please subscribe and please share with your friends, no, sa mga mahilig sa motor. Gusto ko nga pala magpasalamat, no, sa 120 plus nating subscribers. I'm really glad na may mga sumusuporta sa atin, and please share our videos. Please stay tuned for more videos sa mga subscribers natin ng Ecomoto. Please don't forget to follow also our Facebook page. And suportahan lang tayo, no, sa mga aspiring motovloggers. Guys, no, this is the end of the motovlog. Lagi natin tatandaan, may naghihintay sa atin na makauwi ng safe. So always ride safe and always remember to wear complete riding gear.